So yun mga Beli, nandito na tayo sa Cauayan, Angeles, Pampanga. So may catering tayo ngayon dito. Yun, 4 na po tayo lang. Okay, sabi ni ma'am, rain or shine, tuloy ang ano natin. So yung mga Beli, nandito na tayo sa Purok 5, Cauayan. Yun. Angeles, Pampanga. Yun. So yung mga Beli, nahanap na lang namin Casa de Malabanan. Sir Bon and Sir Ning, Ma'am Ning. Saan po dito yung ano? Casa de Malabanan. Casa de Malabanan. Sandali ba? De Malabanan, may labanan. Purok 5 daw. Purok 5 mo po. Opo. Casa de Malabanan. Nasaan ba? Sa highway? Hindi na. Purok 5 pa ba yun? Casa de Malabanan? Ito pinaglabanan. Mga Beli, malapit na po tayo. Mga Beli, pangalawa na po natin dito. Pangalawa na po namin dito. So mga Beli, nandito na tayo sa Casa de Malabanan. So mga Beli, nakapag-event na tayo dati dito. Yung birthday ni Tita Lai. Yan. Dito ginawa. Hello po. Kita. Sa catering sila mga Beli. Yun o. So doon tayo nagluto dati sa ilalim. Sir, may pagat pa na hapon. Good afternoon, Kabedi. Magluluto po kami. Oo. Sabi nga ni ano. Opo. Yun. Sa inyo po yung catering o kayo po yung may event? Sabi niyo ano. Pa. Wala yung pisa ni ano. Ate Maylin. Bali magpepesto ko niya, sir. Sa baba pa. Sige pa. Ay, naka-video ako. Sige, hello. Sino ba may birthday ba? Bella. Birthday. Thank you. Pangalawang beses na namin dito. Kaya siguro mga 1 year ago na. Kaya hindi ko naman nakapasok pa doon sa Purok 5. Ito, ano kasi, nakatago eh. Oo. Shoutout nila siya. Ay, shoutout kay Nanay. Konching Bondok. Yun, Nanay. Konching Bondok. Ano pangalan mo dito? Tony. Yan. Tony Bondok. Kuya Tony Bondok yan. Taga saan po kaya? Taga dito lang kami sa Angeles. Kayo po may-ari na itong Jersey? Isang ko akong... Ayun. Mga Beli, sa mga party needs saka catering service. Yan. Yun, yung number nila, contact number. Angeles po kaya? Angeles, sir. Ayan, Angeles po. Sa lang, ano lang kami, malapit sa AU. Eh, kompleto na. Pati photo booth ha. Meron kayo ha. Kompleto kami. Kasama yung mga Kabeli team. Ngayon, nandun sila sa sasakyan. Kaya lang yung original nandun sa restaurant. Ginawa nila yung bahay ni ano, nanay, no? Oo, yung tindahan. Oh, Yung gumawa, yan sila yung kasama ko. So mga Beli, ayusin lang namin gamit. Sa baba ulit tayo pwesto. Yun o. Mga nagbibihis na yung mga pogi. New Team Kabeli. Si Adam. Ton. Kilala kayo. Mori. Mori.
Si pare po, anong pangalan ni pare mo? Si... Parang Kimpi, yan. Hello po. Shoutout po. Ito po yung simple natin mga kabeli. Simple po. Po yung ganda po ng swimming pool nila mga kabeli. Beli, dito na lang tayo magsiset ulit. So, kasi kung doon Beli, tas swimming pool, yung mantika natin. So, 4 na po tayo lang lulutuin natin. Mixed seafoods, para kalderetang baka, ano ba? Spicy wings. Spicy wings. Ano ba po? Ano po? Ano? Di ko po alam. So, Beli, 4 na po tayo. Yun. So, Beli, mga nagbababa muna tayo ng gamit. Kararating lang natin. Ayoko na ng tan. Dahan-dahan, birthday boy, baka madulas. So mga Beli, time check, 1:20 po. So ang set natin dito 5 PM, kailangan ready yung pagkain. So yung in-order sa atin is pandagdag lang po doon sa handa nila. So may catering po yung naka-set dito. Yun o. Happy birthday, ka-birthday ni Mori. Pare, mamaya pag kinanta na happy birthday doon, tawagin mo si Mori, dalhin natin doon. Blow the candle din. So Beli, si Mori, ano na sa atin yan, 1 taon na may get. Kasi last year, nung nag-birthday siya, rinigaluhan ko naman siya cellphone. Kaya sabi niya sa akin, kasi tawag sa akin yung boss eh. Ayoko nga, sa totoo lang, ayoko tinatawag ng boss. Kaya lang nakasanayan niya, boss. 1 taon na yung cellphone ko, boss. Ganyan. Ayun. Hey, pahinga muna ako mga Beli. So, from Morayat hanggang dito, nasa 1.5 oras din po ang biyahe. Thank you. So mga Beli, bumuhos yung ulan kanina, malakas. Kaya sumilong yung mga kabeli natin. Yun, basang-basa mga Beli. Yun, 2 times na tayo rito mga Beli. Pag pumupunta tayo rito, parating umuulan. Ayun yung mga kabeli natin nasa taas. Kaway! Nasa tagumpay. So dito sana tayo magluluto mga Beli. Kaya lang, ayan, dahil bumuhos yung malakas na ulan mga Beli, kaya sumilong muna sila. Mabuti na lang mga Beli, mga lulutuin natin. Sinabay na namin ni Adam kanina, lilinis na namin sa farm, tapos pinakuluan na yung mga ibang karne. So ayan, time check, 2:00 na po. 2:00, so 5 PM. So yung gulay na lang po nire-ready nila dahil yung seafoods natin, saka yung mga baka, manok. So lulutuin pala natin, spare ribs, spicy wings, mixed seafood, saka ano ba yun? Nakalimutan ko mga Beli, pasensya na. Yung kalderetang baka, mixed seafoods, spare ribs, spicy wings. So 4 na po tayo mga Beli, 3 kilos. Ayan mga Beli, patitilayin lang natin yung ulan, tapos luto na uli tayo. Yun, thank you. Shoutout kay Tita Lai. Yan, Tita Lai, nandito uli ako kung saan ka nag-birthday nakaraan. Thank you. Yun mga Beli, may mga naliligo ng mga bata.
Mulong pa rin mga bel. Bene, start na po mag-prito si Adam ng spicy wings saka ano po. Ano po mga bel? Siyang spare ribs. So mga bene, may pinasasabay na siya ngayon. So piprituhin muna nila. And then, tara dire-diretso na tayo. Yun. Mga bene, oh, bagong uniform yun. Mamagyataan mo rin yung Spicy wings mga bel. Yun. Pa-fried lang yan mga bel. Yes po. araw-araw. Magda! Happy birthday, oh. Yun. Birthday. Ton. Happy na. Birthday pa. Birthday pa. Yun mga bel. Please, mga Willie. Pero mga Willie, ang hirap gumalaw pag ganito yung panahon, maulan. Parang gusto mamaluktot. Nakatulog po kami ng isang oras. Yun. Dapat wag mo pala. Yun mga bel. Iprito na yung spray ribs. Spare ribs. Spray ribs. Pork spare ribs. Tan. Pork ribs. Para sa sweet chili sauce. Sili siya. Pork ribs. Pork ribs. Spare ribs. Spray ribs mga bel. Hey, happy birthday. Yun. Happy birthday kay Bella and Kuya Bon. Yan, Happy birthday po. bonus na. Happy birthday po. Mori birthday. Ayun. So yung mga Belly, mag-start na ako magluto. So time check, 4:15 na lang hapon. So apat na mga patay lang in 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes mga bel. Wala Mabilis pang lang. 30 minutes mga Belly. Tapos na to dahil naka-pre-cook lahat to mga Belly. Yun. Uunahin ko na yung mixed seafoods dahil nga po ito kasing area na to mga Belly, malapit po sa lahat. Kaya Malangaw. Wala ka po. binig lang po. May talaban po. Ay ano mga bel. Okay, nasa yung lighter, Pairam. Number yan. Ayun, bukas na pala. Butter mga bel. Star margarine. Butter mga bel. Butter. Dito ka, birthday boy. Ikaw gusto ko stand Yun, ang maganda road. Anton! Bawang sibuyas sa Abel eh. Sibuyas mga bel. Eh, papupulahin ko lang to gaya ng dati. Tapos mga Abel eh, start tayo mamaya sa ating
Party. Sana ganyan na lang yung panahon. Kasi last year na nandito tayo, Umulan. umulan na malakas. So, ibig sabihin ng blessing. Pag umulan, mga belly, blessing. Yun. So, invite, so mga belly yan. Sa lahat ng mga taga-California, yung bisitahin niyo po, Gings, Chicharon. Bagong bukas po yung restaurant ni Sir Gings. So, opening ngayon, 21. September 21. So, yan, lalagay ko yung ano nila, mga belly. Sa taas mabili. Okay, bawang sibuyas. Okay na, sipag sa lahat po. Ito. Bagsok. Talang ka mabili. Mga belly, importante, masaya lang tayo sa ginagawa natin. Susunod taong mabili. Ano to po? Talang ka mabili. Alimasag, mga Ay, belly. alimasag. Okay, dam, sabay-sabay mo na yun. Oo, mga baby. Taong. Ipon! Parang sarap na. Hindi po mga baby. Ipon mabili. Kaya mamaya na yung puset lang. Kaya mga belly, tatakpan muna natin kaya maluto yung ating. Seafood. Food mga baby. Okay, sa kabila naman magkakaldereta na tayo. Yun, kuwari. Mga belly, itrituin muna natin yung carrots, saka patata. Patatas mabili. Carrots and patatas. Okay, dito tayo, apo. Mga belly, ito na yung mixed seafoods natin. Ito. Okay, puset. Puset mabili. Siyempre, lagay mo. Yung mga belly, titimplahan na natin. So, yun. Sweet chili sauce tsaka ano mabili. Itak-tak mo. Lam. Ito, nakang Pero, Lagyan ng konting asukal mabili. So mga belly, spare ribs saka mixed seafood, halos same lang po yung ating ingredients doon. So yung paminta nasaan? Ito na. paminta. Okay, gulay. Pero, mga baby. Red pepper, tsaka carrots mabili. Red pepper, carrots. Kutsara pa rin ito. Po. Yun, mabili. Pero ito na yung carrots. Eh mga belly, habang inahalo ni Adam. Sibuyas. Bawang mabili. Ano, Adam? Eh, habang inahalo ni Adam ito mga belly, pinapupula yung ano natin. Bawang sibuyas. Bawang sibuyas. So, titikman na namin ni Paring Kundo to. Ay, dalawa kayo na may girlfriend. Pare mo rin wala. Pare, tignan mo lang. Dito ka pare. Dalawa kayo, dalawa. Adwa. Tipo na mabili. Ito po mga kadali. Yun. Ayos na ba? Okay, so ito, plating na to. Nakaisa na tayo. So, 3 na lang gagawin natin mga belly. Yun o. Malambot na ba yan, Dam? Ano ba ito mga baby? Masusunod na ako. So, ayun. Okay, mga belly, plating na to. So, dito tayo sa kaldereta natin. Dam, plating niya yan. Hindi, pwede nga rin yan. Re, lagay mo itong ano, Re. Baka mabili. Si Anton doon. Boss. So, ito yung baka natin na pinakuluan. Baka mabili. Napakuluan na sa pam. Ay, sira ko dito. Toyo up. Dam, toyo. Laurel. Kumitam na yung kanya pare. Kapali aja. Tayo. Toyo mabili. Toyo tsaka
Paminta mga belly. Papunta ka. Yun. At saka, Lara. konti sili mga belly. Yun. Lara. Spicy na ito. Kaya mga pwede lalagay na natin itong pinagpakuluan. Pinagpakuluan ng baka yung mga belly. Red bell. Yung mga pwede yan lang natin kumuluto habang nagpiplating sila. Adam. Yun. Saan natin camera ng cellphone ng ka. Belly. Patry kayo sa dito. Yun. Okay mga pwede, ito na yung kalgareta natin. Kalgareta mga belly. Tip kalgareta. Gumagaling yung cameraman ko ah. Yun. mga belly. Cameraman po. Ayos po mga belly. Rino. Pwede rin mga belly. Alaska. Kaya mga pwede, pwedeng gatas, pwedeng gata. Yun. Tomato sauce mga belly. Yun ang tomato sauce. Tutukan mo po. Yung mga pwede, yan lang natin kumuluto hanggang sa lumabot na yung sarsa nito. Ayan. Saan natin titikman. Thank you. Oh. Ano, bawang laran. So, mga belly, magigisa na ng spare ribs. Bawang mga belly. Ano ba? Spicy wings po. Spicy wings pala mga belly. Bawang mga belly. Yung mga pwede, maraming bawang, maraming sili. Yun, mas masarap. So, conforme po. Pag sinabing i-adjust sa sili, yun, mag-adjust tayo. So, ito. Sili. Dara mga belly. Lara. Sata po. Yun. Ay, very sili. Okay, yan muna natin. Mababili, yan lang natin medyo mag-brown ng konti yung bawang sa sili. So, dito tayo po. Ito yung paborito ni Adam. Kalgaretang baka mga belly. Direct ang baka. Marami nagtatanong ng bay tayo mo ng ano, ng baka. So, hindi nakasanayan kainin mga belly. Okay, ayan lang natin mga belly kumukulo. Bango mga belly. Yung aroma ng tomato sauce, saka nung Baka. baka. Okay, so dito na tayo po. Pwede na rin eh. Wah, ali pa, sinandit tayo, mamaya pa rin. Ayun mo pare. Anime po. Oyster sauce mga belly. So, Belly, gumagawa lang tayo Oyster ng sauce. sauce Sauce. para sa Spicy spicy wings. wings. Sukan mga belly. Okay, konting asukal. Konting mantika mga Belly, medyo na-dry yung ano natin. Okay. Pamanok mga Belly, spicy wings. Yun mga belly. So ito mga Belly, pag minix mo na, yun, pag nakoting na ng sauce yung ating wings, okay na to.
Kaya mo na tatakpan yun, magtanong eh. Yan. Putukan mo cameraman. Okay, plating na to. Ito nga ba? Spicy weeks mga beli. Larang maparas ako. Paras. Kalderetang Mike. Kalderetang baka mga beli. Ang paborito ng pare ko dyan. Masyadong... Okay mga beli, gagawa na tayo ng pang-spray ribs. So ito, gagawa ulit tayo ng sauce kagaya nung sweet chili sauce. Kaya Yun. lang ito mas lamang ang oyster sauce kesa sa sweet chili. Yun, nice po mga beli. Piprito lang yung ano. Star sauce. Okay. Ito. Ito guys. Ito sweet chili. Yung ito. Dito. Black paminta. Black pepper at sweet chili sauce. Tsaka sukal mga beli. Sugar. So ano ramen. Opo. Yepe, lagay mo na. Spare ribs mga beli. Okay. Lumama ba? Nasaan yung ano na ito? Ang gulay. Ang gulo na. Sibuyas na lang ata natira niya. Yun, sibuyas lang yung gulay mga So, beli. dito mga beli, pwede lagyan ng red bell or yan, sibuyas. Yun, ayos na po yan. So naubusan tayo red bell. Nailagay ko lahat doon sa kaldereta kanina mga beli. O, lapit ka po. So mga beli, ang style nito para siyang baby back ribs na manamis-namis na may konting asin. Tapos mga beli, wala pang, ilan yung sabi ko kanina? Wala pang 30 minutes mga beli, luto na natin yung apat na putahe. Yun. Ayan, pagkita mo po. Bigyan natin yung oras mga beli. Para hindi siya na... Nag-start tayo ng 4:10. Okay, plating, maraming ito. Walang bato na ito. Bakit na? Ribs, spare ribs. So Beli, tapos na tayo magluto. So apat na po tayo. Wala pang 30 minutes na tapos na tayo. So mga Beli, ganun po talaga pag nakaprepare na lahat yung at naka-pre-cook na lahat yung karne natin. Mas mabilis. Tapos dalawang ka lang, tatlong ka lang ang gamit mo or apat. Kung apat yung ka lang natin, sabay-sabay yun. Baka wala pang 15 minutes. Tapos lahat yung apat na yan. So Beli, ganda dito. Ikot muna tayo. Ikot. So birthday ng bata tapos ng tatay, pinagsabay po.
Na, i-video ka na. Matuloy ang mauran. Mumuran. Ganda ng pool mga belly. Bilog tapos isang kwadrado doon sa baba. Dapat sabi mo, ganti ka dito. Kasi hindi ako kaya, isa dito. Eh, kami may paniktor na. Hey, ikot-ikot muna tayo. So mga belly, nagliligpit yung mga kabeli natin. Yan. Pagkatapos natin magluto, talagang nag-ano na sila. Nagliligpit na. Yan. So, sabi ko sa nila, pwede na sila magchinelas kasi nagpuputik po dyan sa baba. Tapos naghuhugas naman sila Anton, kaya nagchinelas na lang. Yung mga bili, magkakain na po. Yun mga bili, magsisimula ng kumandok mga bili. Balikan tayo. Balikan tayo mo yung limang pakakain. Balikan nyo yan. Tulit yun mga bili, hindi ba na dyan? Sa mga bili. Sinachap nila. Sila kuya ko po yung nag-chop sa lechon mga bili. Po yung lechon nila. Ito po napagkita nung kinap mga bili. Nag-video po sa bila. Balat.
There's a tissue box. Sa labas mga dito mga kabeli. Ice Cube's brutal abuse of innocent teardrop. I do too. No, I hate you. What? Why would you hate me? I'm just trying to stand up for teardrop. Far from perfect, and dare I say, worthy of me. Cease the torment. Ice Cube will finally stop abusing teardrop. I'm proud of your decision, Ice Cube. Listen when you yell. I was analyzing her. I love you. I love all of you. Kumano. Oh, ayan. Dito yung mga ibang nagkainan mga kabeli. Dito po sila nagkainan sa labas. Ede bali ni Chud. Ede bali ni chat ne. Yan. Ayan ang galay ni. Hi, shout out kay Tita Cora. Shout out po. See you. Yun. Hey, shout out. Tabalo kayo ka. Shout out Tito Ted. Shout out po. Shout out. Ibabatin po si Happy birthday. Love you so much. Thank you. Bella. Happy birthday. Yun, happy birthday po. Pap, shout out na Pap. Yun, shout out po. Shout out Jason Sack. Yun, yun, shout out po. Sa mga kasama ko sa trabaho. Sa Yun. kung sino nakakilala sa akin. Shout out po. Oh. Po daw po, pwede ko po mag-shout out. Shout out. Shout out. Shout out sa Royal International School Incorporated. Oh, that's cool. I love that school. Royalista, always be a royalista. Ano po yung
Shout out, mga family Muslim. Hi sa Dara ko, Tita Cora. We meet you. Hi sa mga tita ko all around the world. Shout out po. Nasa si Chef. Subukan ang ubo. Hello, sound check. Alright, kids in the door. Then, nasa na tayo ni Mommy and Daddy. Tayo mag-umpisa na sa ating bonggang birthday party. Alright, bago yan, dadako muna tayo sa ating opening prayer. Alright, Mommy? Hello. Mommy? Sino po pwede magkita ang opening prayer? Ay, extended po yan, Mommy na. Sino po dito? Ayun po dyan. Ayun daw si ate. Dito ka ate. Ayun dito ka ate no. Ito si... Ayun no. Dito ka ate. Dito ka sa gitna ate no. Ayan. Opening prayer mo. Lord, thank you po sa another year po na binigay niyo po kay Bella, and thank you po for the food that na sinerve niyo po sa amin. Thank you po dahil thank you po sa mga bisita po ni Bella na nakapunta po dito ng safe. Sana po inatuloy po sila pabalik po ng kanilang bahay, Lord. Sana po mag-enjoy po yung mga bata na sa gagawin po ng crowd, and sana po i-bless niyo po yung bawat tao na nandito po sa birthday ni Bella. Especially po sa parents niya. Yun na po. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Alright, palakpakan nyo naman si ate. Alright, palakpakan naman. Ayun. Alright, this time, dadako na tayo sa ating games. Alright, bago tayo dumako sa ating games, matanong ko lang, sino dito yung may birthday? Taas kamay. Ayun, birthday ni Ate Bella. Alright, sino may birthday? Si Ate? Bella. Alright, this time, dadako na tayo sa ating first game. Lahat kayo sasali ha. Alright, ito ay tatawag na bring me. Or una naman pagka sa akin dito na mga sasabihin ko. Alright, bring me. Or for example lang to ha. Tatakbo nila Mommy and Daddy, tatakbo kayo sa kanila. Alright, first bring me. Bring me, una naman pagka sa akin dito na. Piso. For example lang to ha. Piso. Nagpadala ko na naman piso. Ngayon naman 100 naman. Go! 1 2 3 4. Oh, may nauna na. Ang may birthday si Bella. Ito ang sandaan mo. Alright, lahat ko may price na? Lahat ko may price na? Wala pa. Alright, wala pa. Alright, next, bring me naman tayo. May clue ako, ginagamit natin to sa tuwing tayo pinagpapawisan. Alright, kulay puti ito. Bring me, una mapagka sa akin dito na. Puting medyas. Go! Alright, one. Sa'yo, may nauna na ate. May nauna na ate mo. Sa'yo to ate? Ayun, bakit ganito ate? Ang init. Ayun, kakasuot na pala ni ate no. Ang init ang medyas mo. Bedak lang. Alright, text bring. Alright, lahat pa may price na. Anong pangalan mo? So, pwede, nag-games na lang po yung clown, so pwede na tayo magpaalam siguro sa may birthday sa Hindi mo po alam. Okay, ilang taon ka na?
Po. 11. Ilan yung 11? Nanguhuli na? Ano ba? Kanino pong anak to? Wala, kinuha pa yung charger. Ay, okay ba? Okay, alam mo na ba gagawin mo? Go! Very puntahan natin si Bella. Bago yan? Kumain ka na ba? Opo, go! Happy birthday, Bella! Uminom ka na ba ng tubig? Opo, go! Hey, mauna na po kami. Nagusog ka na ng Maraming kulang. salamat. Thank you, viewers. Opo. Thank you. Bye-bye. Hawakan mo yung mic. Go! Opo. Bye, viewers. Hello. Palita kayo lang si Kuya? Naka-20 pa, di ka mga natin sa lalaki. O sa lalaki no. Thank Sa you lalaki. po. Palita kayo lang si ate? Naka-14. O ate po ka na? Ikaw ang ayos natin sa babae. O sino pa dito gusto sumali? Ito So, hindi mga Belly, kakanta mo ng happy birthday si Bella. Bella, come here. Bite you sa'yo, sir. Wala. Bite walang cake si Kuya. Upo ka muna ate. Natin. Upo ka muna doon. Doon upo ka muna. Kantaan muna natin ng happy birthday si Ate Bella. Ay, wala muna si Bella. Say hi to Lola Clara. Hi, Lola Cora. Ang cute naman. Ay, wala na yan. Hello. So, stand up tayong lahat. Tayo na tayong lahat. Sabay-sabay po tayong kakanta lang. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. This time, samahan niyo naman ako sa palakpakan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Hello. Alright. Ayun, pakiblaw na lang, no? Ayun, no? Alright, palakpakan nyo lang si Ate Bella. Alright, bago yan, i-share nyo na mga kasabalakas. Happy birthday, Bella! Go! Happy birthday, Bella! Isa pa, yung pinaka-malakas. Go! Alright. Alright, palakpakan nyo naman si Ate Bella. Yan mga Belly, paalam na tayo kay Mami. Mami, una na kami. Thank you, Kabeli, Mrs. Kabeli. Yan, si Kuya. Thank you. Thank you rin. Happy birthday. Alright, sino ba dito gusto sumali sa babae? Asa na yan? Ano ka dito? Thank you. Thank you, Kabeli. Thank you. Bella, bye-bye. Bye-bye. Thank you, Kabeli. Thank you. Oh, hello. Alright, kanina. Kaya mga Belly, shout out tayo muna kami. Special request po ng pamilya. Shout out lang po. Okay, Banet, parang Gimbi. Shoutout kay Isabella Aipa. Happy birthday. Shoutout po. Kay Bon and Ming, mga parents po ni ano. May birthday. Shoutout po. Shoutout po kay Tito Ted, Tita Cora Cruz. Shoutout po. Op. Texas. Op. Wish. The Pauls, Texas. Shoutout po. Shoutout po. Brock Alex of Texas din po. Shoutout po. Shoutout po sa inyo lahat. Yun, shout out po kay Isabella Aipa. So yun. Tapos Kuya Bon and Kuya Ning. Shoutout po. Shout out
Ted and Tita Cora Cruz. And from Wisita Falls, Texas. And Brad Alex of Texas. Yan. Thank you. Bye-bye. Kaya mga Beli, papaalam na po ang Team Kabeli sa magapong busy. Yan, happy birthday Bella and kay Kuya. Saka kay Mori Mori. Happy birthday! Happy birthday to you. Sa'yo ang puno. Sa'yo ang inuman. Okay mga Kabeli, maraming salamat sa mga Kabeli sponsor, Kabeli viewers. So may tipsy atin Kuya sa inyo, kaya lang nasa Gcash, di ko pa natitignan. Thank you. Thank you guys sa tip nyo. Thank you. Gusto nyo sumaya? Kuhanin sa Gcash ko. Okay, thank you po. Bye-bye.